Personal na sinuri ni DOTR Secretary Giovanni Lopez ang 3 chiller sa Davao International Airport na una niyang ipinag-utos na palitan ang luma na chiller dahil sa reklamo ng mga pasahero na mainit sa loob ng airport. Kabilang sa utos ng kalihim na dagdagan pa ng malalaking chillers para masiguro na malamig at komportable ang mga pasahero. Ito'y kasunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa DOTR CAAP na siguraduhing kumbinyente ang pasahero sa mga paliparan sa buong bansa. Mas malamig ngayon kasi compared noon, nasa loob na kami mainit pa rin. And like now, pasok pa lang ako dun sa entrance. Nandun na yung medyo may konting breeze na yun. It's much comfortable, cooler, tsaka convenient po. 3 buwan ang nakaraan nang bumisita sa Secretary Lopez sa Davao International Airport at sa pagbalik nito, natugunan na ang reklamo sa mga pasahero. Pero ngayon ma'am, kahit maraming tao, sobrang lamig pa na rin. Okay. Hindi na pwede na hindi ka kailangan ko lang dito. Kasi yung ang lamig manuno talaga sa lang. Nagsagawa rin ng inspeksyon ang kalihim sa Airman Executive Center sa Davao City. Ang center ay pangasiwaan ng Civil Aviation Authority of the Philippines para sa mga stakeholders sa Mindanao. Kasama ang ibang opisyal ng DOTR at CAAP, pinuntahan ng grupo ang nagpapatuloy na construction para sa expansion ng DIA na inaasahang matatapos sa ikalawang quarter ng taong 2027. Nasa 30% na ang completion ng proyekto na advance sa construction progress ng airport. Nangako naman ang gobyerno sa pamamagitan ng DOTR at CAAP na maglalaan ng 450 million pesos na karagdagang pondo ngayong taon para mapabilis ang airport expansion. Pang Alinio, Newsline Philippines, stay safe!